So what's up mga katots, welcome back again to my another video vlog. So kumusta kayo mga katots? Ngayong araw na to mga katots, pag-usapan natin yung comparison ng lapel mic. So itong uri ng lapel mic ang pag-usapan natin ngayong araw na to mga katots. So bago lahat, intro muna. So kagaya nga ng mga katots, sinabi ko na pag-usapan natin ngayon yung dalawang uri ng lapel mic. Itong isang maliit at saka isang malaki na kasing laki ng mga buya. Underwear ito eh. Ito generic. So huwag na natin patagalin. Susubukan na natin ito. Ang paparinig ko sa inyo yung outcome nito pag ito ang kinabit natin sa sa mga external mic para sa action camera mga katots. So pakinggan nyo, ito yung video nya. Hindi na tayo luluwas doon, hanggang dito lang tayo. Dito na tayo sa sa may lilim. So yan, dyan yung tulay na yan. Yan yung border line ng Lambayong at saka Tacorong. Kaya yung mga tricycle from downtown proper ng Tacorong City is hanggang dito lang kung magdi-deliver sila ng mga pasahero. Tapos lilipat na naman ng tricycle doon sa kabila. At narinig nyo na yon yung outcome ng itong isang maliit na generic na generic lapel mic na ginamit ko pang external microphone ng aking action camera habang nagmumotovlog. So ito yung outcome niya ng maliit. Ngayon subukan ko naman itong malaki na itong underwear na braided lapel mic, kung anong outcome niya. Pakinggan nyo. So check mic 1 2 3 1 2 3. Test mic ng underwear lapel mic natin mga katots. Ang ginawa ko is binalot ko muna ng papel na tape, tapos foam lang yun. Yun lang yung ginawa kong pagbalot para pag-prevent ng ng weird noise. So sana maganda tong kuha na ito kaysa doon sa isa, kasi medyo mas malaki ito. Ayan, yun na nga. 1 2 3 1 2 3 test mic. Woo! For the views. Yun na nga ang outcome ng itong malaking itong underwear na lapel mic. Kayo na mga katots, comment down below na lang po sa comment section kung sana mas maganda na kuha, itong maliit yung naunang video o itong underwear na pangalawang video. Yun mga katots, quick review lang ito kung para may reference kayo kung anong klaseng lapel mic ang gagamitin nyo sa pagmumotovlog na ikakabit nyo sa mga action cameras nyo pang external mic. Yun. Kung bago po kayo sa channel ko, huwag nyo po kalimutan mag
subscribe sa channel ko at saka hit yung like button at saka paki-share na lang din kung okay sa inyo. O paano? Ride safe tayo mga katots at God bless.